So, ayan na lahat guys. Ayan. Hinalo-halo ko na lahat ng nasa loob. Ayun, makita nyo may mais pa. Noodles. Ayan. Veggies. So, start na nating lutuin. Oh. You see? You see? Wow. Hi guys! Welcome back again to my channel, IImaricrismutiavlog. So, today's vlog guys, I tried this Korean noodles. Noodles. Hindi ko mabasa siya pero na-search ko siya sa YouTube. It's Hai Dao Yao. Like, hindi ko alam guys. Correct me if I'm wrong. Pero yun ata ay Hai Dao Yao. Sa mga Korean yan, Korean na Pilipino, correct me kung ano ang nito. Kasi hindi ko alam paano lutuin siya, hindi ko siya maintindihan. At actually, nabuksan ko na nga siya. Ayan siya, ayan yung mga kung paano siya mga instructions. Kaso Korean. Hindi ko alam kung ano, pero I try natin since na-search naman natin sa YouTube. Ayan, so ito yung may gunting ako, tapos may water, mainit na tubig. So, ayan siya. Ayan. So, open natin. So, open na natin. So, ito, natanggal ko na siya. So, pinakita ko nga yung instruction. Ayan yung instruction. Na wala ka namang maintindihan. Ayan. So, let's open. Ano to guys, ready to eat na food. So, pwede to dadalhin sa hiking, ganyan. Ito ang mga dinadala siguro ng Korean pag mag-hiking. Kasi, ano na siya, ready to eat na nga siya. So, ayan siya. Ay, sorry, nalaglag. Ayan, so, ayan, chopstick. Ang una natin, kunin chopstick, spoon, at may fork ba? Wala. Straw. Ayan. Ito, parang mga dried bawang sibuyas or ganun. Noodles. Siguro yung meat guys. Meat. Then, charan, yung lutuan. I don't know, maybe veggies, siguro veggies. And alam ko to, sauce. So, and then yung pang-cook natin, yung pangluto natin. So, ayan siya. Ito lang kasi yung gawin nating lutuan, guys. Ito lang yung lutuan. Nakita ko sa vlog, ito lang talaga yung ginagamit na lutuan. As you see, ayan, may butas siya. Ay, ano nga ng usok. So, let's start. Kita ko muna sa inyo guys kung ano yung mga laman sa loob. So, ayan yung laman sa loob. Sa loob nito. Ayan. Yung pangluto. 1, 2, 3, 4, 5. 5 lahat ang isama-sama natin. Ayan. Tapos may kasama pa siyang Korean chopstick. So, ayan. Start na tayo. I-add natin lahat dito. Yung mga veggies. Oh, look guys, mayroon pa siyang mais, corn, veggies. Next, let's try this one.
It's meat, beef. Sobrang bango. Bango. Next, ito. Ay, hindi pala siya bawang, guys. Parang chichirya. Ay. Chichirya nga. Dito. Sali. Next, itong noodles. Noodles. Ayan. Noodles. Para siyang ano, guys. Kutanghon. Ayan siya. Next, lagay natin yung sauce. And then, ayan na lahat. So, ayan na lahat, guys. Ayan. Hinalo-halo ko na lahat ng nasa loob. Ayun, nakita nyo may mais pa. Noodles. Ayan. Veggies. So, start na nating lutuin. So, guys. Sorry. Based sa pagluluto, sorry. Guys, based sa pagluluto, dito lang siya lutuin sa loob. So, ito ang gawin natin pangluto. Kung sa atin patuuling siguro. Kaso hindi na sindihan. May ano naman siya, guys, maximum kung hanggang saan yung tubig sa loob. Tapos, may nakalagay pala dito cold water. May nakalagay siya na cold water. Ang nag-init ako ng tubig. So, itong tubig, ilagay ko na lang siya dito. Kasi wala namang pwede ata ito ng hot water na lang. So, ilagay natin ito. Ganyan kasi siya, guys. Teren! Ganyan sa loob. Yan. And then, pour the water. Ay, wait guys. Lagyan ko ng tubig first to para isalang sa mga. So, ayan. May tubig na siya. Ayan, may tubig na. And then, ito naman, mag-pour ako ng cold water. Then, pot ko na po sa loob. And then, cover. Let's wait guys, 15 minutes. 15 minutes daw ang nakalagay kasi dito. 15 minutes. Ang nakalagay dito na 15 minutes. Ayun, narinig nyo guys? Narinig nyo? Pero, kumulo. Ayun, umuso. Ayun, umuso. Ayun. Wow. Success. Kumulo. Ayun o, kumulo. Parang ganyan. Ayun o, ang init. Ang init.
Narinig niyo? Ang bango. So, open na natin ang ating chopstick. 10 minutes lang naman yan. Pero hindi ko siya tinayin. Wait ko lang mawala yung kulo. Spoon. Chopstick. Straw. Ano ba ito? Paano ba? Paano ba ito, guys? Yan. Ah! Ano ba ito? Pahigop. No, hindi ko alam kung pang saan. I think it's chopstick. Ano nga siguro? Yeah, connect nga sa chopstick. Hindi nga ako mali nga, hindi nga ako mali. Tama nga. Paano? Siguro ganun. Chong. Eat. Ganun. Pak, ganun. Then, tissue. Sorry. The toothpick. That's way. Kumulo pa siya. Kainin natin yung usok. Guys, ayun, luto na kasi wala na siyang usok, tsaka wala na siyang kulo. Maybe, sabagay, 15 minutes na, guys. So, open na natin. Ayan, open natin. Wow. Wow. Taan, guys. Wow. So, let's try to halo-halo. Wow. Wow. So, let's transfer here. Yeah. Tingnan nyo yung pinaglutuan. See? Sarap na sabaw. Init. Sarap. Super sarap. Super. Hindi siya curry. Akala ko curry siya, guys. Hindi pala siya curry. Kainin na namin. Tawagin ko na aking mga babies. And kakain na kami. So, that's all for my vlog, guys. Thank you for watching. Don't forget to like and hit the notification bell so that updated kayo sa lahat ng aking videos. So, see you in my next vlog. Bye!